Kasi, ang hihilig kasi sa magagandang lalaki, ang hilig sa magandang babae, o ano na pala nyo, di wala. Kaya kung ako sa inyo. Okay, good morning folks. So once again, welcome to my channel. This is Nel TV. So good morning, no? Ngayon papunta akong meet up place para sa ating rides for today. It is Saturday, so walang pasok. So travel tayo, no? So welcome to our viewers. Shoutout pala sa V-Riders. So kung hindi ka ba subscriber sa channel na to, please like, comment, share, and subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para updated tayo sa mga new videos. Alright? So patayin ko muna tong cam. I-on ko na lang pag-asa meet up place na tayo. Okay? Peace. So yun guys, no, dito na tayo sa meetup place sa Sentrum Lingayen. So antayin lang natin ibang riders. Medyo kukunti pa yung andito eh. So off ko muna yung camera, dead on ko na lang pag malapit na tayo dun sa site ay sa destination. Okay? Peace. Okay. So malapit na kami dun sa Solport para kumain ng breakfast. So halos kompleto na kami. Yun nga lang, nahuli si na Sir Chris, Ma'am G, Ma'am Villa, si kumpare, no? So diretso na lang sila siguro dito sa first stop natin sa Swalport para mag-breakfast. So ang speed natin ay umaabot ng 70 to 80 para makahabol lang. So ito yung first ride na halos kakilala mo yung kasama mo. Dati 5 lang kami, ngayon maabot ng mahigit 20, di ba folks? Masaya to. Ayan, ingat lang. Lapit na tayo. Nasa unahan ko syempre si Sir TJ, okay? Nasa likuran ko si Marvin. Yan yung mga nasa unahan, Sir Ron, Ma'am Perry, Ma'am Jingle, Sir Dennis, Ma'am Shally, Sir 703, yung bayaw at saka yung ate niya. Yan yung mga nasa hulihan, yung mga sweeper natin, Sir Ryan, Sir Lester, si Ma'am Nika and the family. Nakalimutan ko pala si Jong, nandun sa pangalawa. Okay? So, yun ko na lang ulit tong camera. Maganda na tayo sa first stop. Peace. Tara na. Andiyan na sila. Let's go. Papasok na tayo. Papuntang Bagbag. Uy, pababa. Record pa rin talaga yung video natin. Yung mic ang hindi ako sigurado kung okay yung kanyang quality na. So, makikita natin yan pag nag-edit niya. Uy, tol, malis ka dyan, tol, delikado ka dyan.
Ben, kontrol may lapo to eh. Inol. Kurang bangoy ka la. Yun yung bundok, tara. Gusto yan, lakarin natin. Andilo, 45 minutes. Ayan yung Little Batanes. Kaya lang parang hindi namin kayang puntahan yun, guys. So yun, guys. Ito yung mga kasama kong epal. Then, doon si Sir Ma'am Nikay natin yung mga parents niya. Okay, so dito kami ngayon sa Bagbag Beach. Okay. Kasama namin yung mga LGBT community. Video yun, baliw. Sabi sa'yo, no? Yun yung Little Batanes, guys. Yun, no? So, lakarin namin yung papunta doon, guys. Tingtis na lang, malapit na tayo. Yun na. Green. Green. Medyo may lakas. Yung nating bato, guys. Pwede rin pala. Kaya pala mag-pictorial pag ano.
Okay. Bakbakan ulit. I've been running around in circles for so long. I never really understood what I did wrong. Yan. So ngayon, ako naman ang nahuli. Ako ang magsisipper para sa kanila. Ah, diba? Ayos. Sana wag makorap yung files ng ano ng SG-Cam. Sayang naman. So malayo pa kami sa ano no, Tara Falls sa Bolinaao. So far so good naman. Yun nga lang, nagkakahabulan. Okay? Kasi may nauna. Oh God! Konting ingat. Okay. Yes. Astig. Sana wag pang makurap. Sana wag pa. Okay, patayin natin. Push ko na lang yung camera guys pag doon na tayo. Yung mangga ay kinuha nyo? Saan? Pero doon pa sila ma'am.